ba? Ay, oh, sige, oh, ikaw din, oh. Oh, sige. Huya! Okay, sige. Bomba. Paganin mo. Okay. Parang naninibago na ako sa ano sa motor ngayon Tagal-tagal din kasi natin hindi na-drive ito eh. Kaya masarap ngayon What? Masarap lumabas ngayon. Napakalupit naman yun. Yeah, boy. Nice. So ito, pupunta na naman tayo dito sa barangay, ano ba to? Kalimutan ko na to. Mabanugbog, yun. Okay, sa ilalim lang ng bypass road. Nag-vlog na ako dati dito sa MTO9. Ngayon ko lang ulit idadaan tong big bike dito. Oh, sorry po sa mga natutulog, maingay po to. Oh my God! Wow! Oh, di ba? Parang rocket. So, shout out sa mga taga-barangay Mabanugbog. Ayan. Dito na naman si Motoyorski nag-iingay. Ayan, barangay Mabanugbog. Yan po yun. Ang problema ko lang dito sa helmet na to is upogi ako. What? What the fuck? Ay. Ay.
lang ng bomba habang mababa ang gas. Diba? Talaga, walwal. Turog na naman tong jacket ko. Ang init kasi. Hindi muna tayo nagsusuot ng riding jacket kasi nainitan ako masyado. Kasi hindi ako makahinga. Galing ha? Anak muna tayo na mapagpapagasan natin. 2 bars na lang. Inubos lang natin yung old stock na gas nitong motor. Kasi pag old stock na pala yung gas mo, iba na yung amoy eh. Iba na yung binubugang amoy ng pipe mo. Parang nabaho siya. Alwal! Eh, hindi naman tayo pwede magtatakbo ng sobrang bilis dito kasi mahirap na. Ganito lang. Ang tama lang. Walwal tayo. Ako ay isang model. Kalimutan ko na magpagas. Para-paraanin ka na naman. Yang mga tingin ko na yan, alam ko yan. Huwag kang kailangan sabihin ko na lang. One eternity later. Ano pangalan mo? Ha? John Ray Valdez. O sige, bomba. Okay. Sino pa? Na. TV ay sira na, ang inyong antena. Naka-record ako. Naka-record na. O sige. Paanong mesa, yung refrigerator, ang ating Banat. Okay. Sige. Okay. Sino pa? Ay, sandali. Anong pangalan mo? Pichi. Hello, Pichi. Ayun. Dito na lang sa kabila, ma'am. Yan. Okay, sige, Banat. Yun, oh. Okay. Sige. Wala na? Wala na? Okay. Sige. Wala na? Wala na? Okay, sige. Anong pangalan mo, sir? Lance. Okay, gusto mo bang bumamba ng sagad? Okay, sige, sagadin mo. Ayos. Sige, mauna na ako. Ha? Ayos, sige, ikaw din, oh. Sige. Huya!
Okay, sige. Bomba. Pag ganito. Okay. Okay. Okay, salamat Ma'am Pichi. Okay. Sige, bye-bye ha. Una na ako. Bye-bye. 7 hours later. So guys, good afternoon. Ito, dinalo tayo ng mga subscribers natin sa mga sili. Ayan, bugayong. Ayan, bugayong sili. Ayan, ayan sila. Anong pangalan mo? Ha? Casey, ilang taong ka na? 14. Naku, 14 ka pala to. Oh, hell no! Okay, gusto mong bumamba? Okay. Mas maganda kung sasakyan mo na lang siya. Sige, sakay ka. Sige. Tapos itong brake, ito. Brake mo, ay hindi yan. Sige. Ayan, okay. Anong pangalan mo ulit? Casey. Ayan. Tiga saan ka? Binalunan. O yan, 14 years old si Casey. Okay, banat. Sige. Oh, hell Okay. Okay, thank you. Sino pa? Okay, so anong pangalan mo? Len. Okay, sige. Len daw, okay. Yun. Galing ha? Yan si Len. Okay. Ano ka? Dubai, no? Tiga Dubai ka? Tiga Dubai ka? Ayun, tiga Dubai daw siya. Type ko yung bracelet mo. Why are you running? Why are you running? Pwede bang palit bomba na lang yon? Palit bomba? Baliw ka yata eh. Ay, pwede na. Buong motor. Ay, motor yours left the group. Ha? Oh, ang pangalan mo? Ano mo ng pangalan mo? Jerome Valdez po. Ay, Jerome. Oh, yan oh. Yun oh. Yun. Grabe. Ayos talaga. Okay, galit na galit. Ha? Okay, bubomba ulit si Casey. Nainggit dun sa bomba beat. Yan. Mas magaling ang kamay ko dyan. Grabe, galit to. Okay. Y'all gon' make me lose my mind. Up in here, up. Oh, yun talaga. Okay. Okay.
Thank you, Christopher. Yan.